insyaallah taala narotanong ketukawan so topik yan na hindi ano niya kaya mikropono. Mamakinig to ng piya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وصار على طريقته والتابعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banganog kalubay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yan ibkubi na. Paganaroon mga luksami, mga babemi at ipagadatan na pinalamatan tanus wallahu ta'ala mga lamba o mga umurtano na pagkusar si ko mga pipi kasuswaswat. Itaro ba ko miya swaswat sa iyang kutakaturog yung kaya mga mirakan. Yang kai akya pa kauntunin si na dun na bunyan kay lapis. Biyalasang kanuron sa dunia na yamala nasisalungan amaw. Ay bumanakya sunyusi nang ulala na siko padasiko mga balas wallah nagusakano na mga ad na parateno siko Allah. Kadi kanu said makasungod na parateno siko Allah sahih. Na sagyang puto ay manan yan namiyan dingan-dingan niyo na imbagir kan wallahu ta'ala sudu balas. Si sa dunia ay amala na si sa alungan ng Allah. Inali wallahu ta'ala ومن يعمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن ما كانوا يعملون. إنني والله تعالى sadid-sadig wallah sang galabak sa mga pipiya. Pwede sa mga galabak ang mga pipiya, tawa ka marata. Mga pipiya, alhamdulillah. Wa may ya'mal salihan min dhakarin aw untha. Baya buhay manan yan na makapagir na subo sa mga mama, tawa ka pa dun subabay. Pa dun subabay. Min dhakarin aw untha. Sumama agus subabay. Wahwa mu'min askanyan napaparatian yan so Allah ta'ala. Aya sabab akyang galabagyan sa mga pipiya ng gulalan sa giyang kuto aparatian yan si Allah ta'ala. Wahwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Napakapagintaw na misira natin wallahu ta'ala si dunia sa mapi akapagintaw. Hayatan tayyibah, contentment of life at igiran. Maging miskin ka man, okay lang. Maging mayaman ka man, okay lang. Namiyakapyapyot ba doon nalawan o tuwemanan yan na biyaya at Tagalog. Pira-pira imang tao. Abigan sa madakal atamo ka na di pun kakontento. Nabigang pansa kada to na di pa nagkakontento. Nataman sa violin yung bunagino niya. Miyagag, miya mo. Pira-piray mga tao aadun lika anon wallahu ta'ala so pagtamu-tamukan. Nakiyasaw pang benuto sa dis kanya turugan. Bamada so tamukian. Nagyanan mga oripon wallah mga babene kipagadatan. Naguayamala falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Naimbala sa mikiran natig wallahu ta'ala si sa surga si sa halungan amori so mga galabak ay maanan yan na pinipiran nila.
Sa din sa kiyap-kiyaping ka si gulabag ka na manan yan na yudim imbalas ka wallahu ta'ala. Baaya pagilaya mga babayami na antaw nun ni madagaligalabag. Antaw nun, imapigalabag. Kenapa antaw nun ni madagaligalabag? Antaw na ikatar wallahu ta'ala. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Sekanya ni miya din siko kapatay na gusiko emanan yan na kauyag-uyag liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ipagilir kanu wallahu ta'ala antaw nun rekanu imya makapiapay aman. Na antunay pad adi ka piapay si ko amal na kinanglan na sukyasong kasiin na ikhlas para si ko Allah. Nabaan ka sa mga dito naan makaili sa mga pipiyaraga. O di nanganin sa napadsa na yamanan yan nakyasong ka sa iba nakapamaganta kapmaritis sa tigira na kapmaritis hindi na kapmarisol ada pa nagbaguro kapmarisol nagumaritis naginan nakinanglan na pipi ang tanong sa mga galabak tanong saya ukit nakilangnan na palimpyo ang tanong sa mga pusutan. Kailangan dalisain natin ang ating mga intisyon upang tanggapin ito ni Allah Ta'ala. Inuli kada si ko umanika lilimudag yung puto ay maanan yan na kapanalamat si ko Allah. Igay no to nakagya isa kumya makalala as sakit o manusia asubra pun sa virus. Nya makalala sakit ang mapapadalam si ko manusia nagyang kuto apang betuan sa Tagalog awalang utang na loob. Walang utang na loob. Sa Arabic na lakanud. Ayaw po, pagkatad man yan, nagyang kuto ay manang yan, nakamaragnan. Naamay ka sa mga limuon wa Allah, napakatatalibudan yan. Giniyan din katatadalan. Amay kami ang katalimu mo, nagyang kuto ang musiba na, ya Allah! Tunay ni! Naamay kami ang katalimu mo, suli mo. Anamata nga kabagrag man narinig, udah sudiskarte yan na. Pakalilipatan niya suka panalamat na may kasuka margunan na ya Allah niyan doon na yamanan niya na makakawa na su Allah na amay kami akatalingumun man na sumapiya na doon na labutyan na si ko Allah Ta'ala nagina niya kalala sakit bebemi si ko agama mga loksan ubas ka nakadaang ka sa yamanan niya na utang na loob ating Tagalog. Ato ni katur wallah innal insana li rabbih lakanud. Katotohanan sabi ni Allah Ta'ala ang mga tao sa kanilang Panginoon ay walang utang na loob. Dito na berantad si ko Allah Ta'ala si ko mga limog wallah. Maluyo mang gdeeso pada mga limog Allah Ta'ala. Bapiya busukia beginiar ka sa lima. Nabatanong pesay. Pamasang organo ay sa kamiliw na gyan na sabala kumatan niyo. Pesan yung mga di. Supagi naman nakai. Supagabaw nakaandu. Ada abar ka sikat. Samyaw masubay adu ka pugilag ka sa andu. Nababupagaw masumalaikat. Naando man ay ditano kapunan na demi si Allah Ta'ala ditano kapunggalabag sa mga Biblia. Aba dilikaan rakaw Allah Ta'ala sa mga limo na bang kaw na labot. Wala kang pakialam dun sa mga biyayang ipinagkaloob sa iyo ni Allah. Sabi ni Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha. Uban yun natin, wallahu ta'ala, pamagitong sa mga limuakan rekanuna sa benar, adin yun din mapamagitong. Kung bibilangin nyo lamang ang mga ni'ma, biyaya na ipinagkaloob ko sa inyo, sabi ni Allah Ta'ala, kailanman, hindi ito mabibilang. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam,
Kinakinanglan din agyang uto ayam ananian na di tanu di ka pamaganada si kuagama wallahu ta'ala. Kaado na mapupukat dito sa mga galabak tanong. Kinakailangan sa bawat isa sa atin na palagi niyang pinapaalalahanan, palagi niyang inaaral ang relihiyon ni Allah Ta'ala. Kaya ang mga ilan sa ating mga kapatid, lagi-dagyang kaya mga mirakan na mga panaguntaman nila ng berang-berang din na yamanan yan na ipunguyat yan sir katanong. Si kung mga watatano kang kita-kita ka pa magilida ka sarap yamanan yan na kababayan yung swagama. Wanaw gaya na adong panapagatuon na yamanan yan na doon na ba niyan labot si swagama. Doon na ba niyan labot si swagama. Mga uripan wallah, kinanglan, nakasabutan tanong si kipapantagan tanong si Allah. Lalong-lalo na sa ating mga paniniwala ng Allah Ta'ala. Halimbawa, kung tatanungin ko kayo, kung saan nyo pinapasandal ang paniniwala nyo kay Allah Ta'ala. Kasi may mga taong isinasandal nila ang kanilang paniniwala dahil sa pagmamahal. Pwede ba yun? Nag-Islam ka lang kasi asawa mo na imam. Asawa mo na imam, love na love mo siya, kaya ikaw na di ka mabuti mamagagama. Pwede ba yun? Na aya, pagkokit na kasi ko paratiyam kasi ko Allah nang gulalan sa giyang ko tababaya ko karunga. Nariba to pagariya. Bakit? Kasi pag dumating ng panahon na si asawa mo na magsisikanway na wala na yun. Nihadin yung tagsuparatiya, wala yun. Barong kong pagkaranda, suparatiya ka. Ay no, kung at naparatiya ka, kagis ka rumakan namin piya-piya. Nariba to. Kenabang ka pagkaranda, suparatiya ka, sige ka rumang ka. Kenapa lah itu tuh? Kenapa kagya? Ayah, pagagamaw kagya karumakan na ulama. Ayah karumakan na imam. Natiwi supo nga rumah sa iga dua si karumakan. Nami at padagya mo tao pagmamahal. Nami ada si parati. Di, riba tuh. Inanglan nasabutan no anda tanong pagkaranda su parati at tanong. Alagi dia na bangka pagkaranda su parati ang kasi kumujaman. Paman nagyang kuta pakikisama. Tropa-tropa. Gusto mga babay na magini-ini. Oh, sa seminar tanong. Nati amay kamada suemanan yan na friendship yun namin tagi kay suparate. Di usab seminar ka. Di sa suri-suri ako. Di, hinahalan na suparate na kanabang kaputaran da siko friendship. Hingga ito nangkagya kung masumasa na ba't yamin tagi kay so friendship na sarada may tagi kay so emanan yan na paratya si ko Allah Ta'ala. Ayapan ubang kasi pakaranda si ko pirak. Niya lalong ka. Ayapo din ka di kang galabagan na agyan na buhay na manoron. O di na ad na kukwon. Allahu Akbar. Anto na niya soto mga paguriya. At yami kami ada so pirak na miya ada so emanan yan na panaguntaman si Guagama. Di. Na ay pa kay si anda tano pagkaranda suparatiya tano si Allah Ta'ala. Saan natin isasandal ang ating paniniwala kay Allah Ta'ala? Sino may kayang sumagot? Wala. Wala. Okay. Oh, mayroon? Oh, sino mag-try? Wala? Okay. So mga paratiya tano na si itano pagkaranda si ko ayamaan niyan nakaknalatano si ko yun di sumbalo. Amen na, amay ganin pa kayo sa'yo, kaya tinanong nila sa inyo yan, saan natin isasandal ang ating paniniwala sa pagsasaliksik ng kaalaman. Hindi pwedeng dahil sa love, hindi pwede dahil sa friendship, hindi pwede dahil sa pera, dahil sa kaalaman. Anong sabi ni Allah? Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Tangkadeng ka. Pagunadeng ka atig wallahu ta'ala la ilaha illallah. Wastaghfir li dhanbik. Naguka mo pa mga ni sarila. At ibagad niya pamang ni sarila. Hindi makataon nanti pamang niya ng sarila.
Ay lagi din mamuna bayad ka sa utang na kendal nag-antay bayad na ka sa utang. Siya kung niya ka utang na siya kung bagi sa utang. Siya kung bayad sa utang. Hinangalan na ingay no to, nagupon si tano pakaranda so parat ya tano si kusabot di kapang nala si kuwagamu Allah Ta'ala na may tagigay na lahat, huwag lang ayamanan yan na parat ya si Allah Ta'ala. Bapia miada si friendship, miada si ayamanan yan na love, miada so perak na asar kakagyan, mula lang sa giyang kutasabot si kuwallahu Ta'ala na ayamanan yan na terima na kan sa bapia do bedega. So para tiang kan na STD ay manan yan na diri-diretso lang. Nagyanan mga luksami, mga babayami at ipagadatan.